Mabuhay Pilipinas! What's up sa inyo dyan? Ako si Dwayne, aka Bibo, and... so that again, ready? Mabuhay Pilipinas! What's up sa inyo dyan? Eto na naman tayo sa bagong vlog ng Duwanta! Ayan, kasama niyo si Pabibo at... Pabebe! Ayan! Sa ating video ngayong araw, ito ang challenge na gagawin natin. Ito ay tinatawag na McDo vs Jollibee Challenge! Ayan. Ito ang gagawin po natin ngayon. Iba-blindfold ako. Tapos... Ako, kakain din ako. Oo, kakain ka din mamaya ka pa. Kasi gutom na ako. PG na nga. Patay gutom. Hindi pa rin sabay-sabay. Ano ka ba? Uy, may lipstick ako. Tingnan mo. Papakainin ako ni Shanta ng either McDo or Jollibee. Jollibee. Papakainin ako ni Shanta ngayon ng McDo or Jollibee. Hulaan ko kung ano siya, kung McDo siya or Jollibee, kung anong lasa. So meron tayong tatlong klaseng pagkain, okay? We have McDo cheeseburger. Oh, McDo cheeseburger. Ito. Versus Jollibee Yum Burger na may cheese. Ayan. Pangalawa, we have... Saan yung fries? Ayan. Fries ba to? Ayan, fries. McDo fries versus Jollibee fries. Ayan, no? Tapos, ang pinakahuli ay one-piece chicken McDo versus Jollibee Chicken Joy. Yung pinakasikat na Chicken Joy. Ayan, hala, tingnan natin. Unang-una, sabihin mo kung ano ang mas masarap. Pangalawa, sabihin mo kung ano siya, McDo or Jollibee, okay? Oy! Bawal! Bawal yan! Akong muna, okay? So, iba-blindfold ako ni Shanta, tapos papakainin niya ako sa, burger lang muna, tapos fries, tapos yung chicken, okay? Sabihin ko kung anong mas masarap at kung sa tingin ko ano siya, Jollibee or McDo. Yes, switch it up. Blindfold mo muna ako para hindi ko, makikita. Ayan. Sige nga. Blindfold mo. Nakikita mo ba? Hindi. Sure ka? Oh, sure na sure. Ito, excited na ako. Gutom na talaga. Grabe. Alam nyo, as in, parang, pagkakain ako ngayon, ma-impatyo na ako. Okay, let's try the fries first. Fries, okay. Fries first. Wait. Lagay mo dito sa daliri ko. Sige na. Sige na. Oh, ayan. Ito? Fries to. Fries. Okay. Ano to? Yun yung first fries. Yes. Okay, yan? second fries. Second fries to. Yep. Okay, feeling ko, mas masarap yung una. Jollibee yung una. McDo yung pangalawa. Tingnan mo lang yung video kung tama ka. Or sasabihin ko ngayon. Sabihin mo. Tama! Oh, yeah! Yes! Ay, Jollibee yung pinakauna. Yes. Bakit nasabi mong Mas masarap pala ang fries ng Jollibee. Bakit masarap yung fries ng Jollibee? Kasi parang parang may salt siya. Yung fries ng McDo parang malambot. Kasi baka... Yung fries ng Jollibee parang matigas. Parang fries na. Baka nagkamali lang. Ganun ba? Okay, Oh, now next. let's go Burger. to burger. Burger. Okay, let's try this one first. Sige na. Yung binubuksan ko pa. Akin na yung kamay. Okay. Ito. Huwag mong dalhin yung Tama? Yung dalhin mo lang yung burger. Hindi kasi ako nakakita. Ano ka ba? Okay, ito. Okay, first burger. McDo yan. Alam mo na. Yun. Ilagay mo na. Alright. Ba't nalaman mo? Kasi yung taste super familiar siya. So ito, alam yung mo cheeseburger na. taste. Okay. Ito, pero paano- sabihin ko kung anong mas masarap dito. Kasi alam mo na eh. Paano mo nalalaman na McDo? Paano mo nalalaman na Jollibee? Ganyan. Para sa akin, mas okay yung McDo. Okay yung burger sa McDo. Mas masarap yung burger sa McDo. Bakit? Kasi basta meron siyang parang madaming nangyari. Madaming flavors. Madaming flavors. Oh, ganun. Oh.
Okay, yung pinikalas na. Pinikalas na. Okay, pinikalas. Ano to? Dalawang kamay, hawak. Dalawang kamay? Yeah, isang chicken dito, isang chicken dito. Okay. Ganun ba? Okay. Isang chicken dito, isang chicken dito. Okay. Okay. Ito muna. Ito muna. Okay. Ah. Huy, wag mong ano kasi kakain din ako. Mahirap to eh. Sige, pangalawa. I can hear you eating. I can hear you eating. This is super mahirap. Grabe. Okay. Ilang kamay na to? Mas masarap to siguro. Bakit masarap yan? Parang mas, ewan ko lang, basta like mas crunchy, mas buo yung flavor. Eto, what are you doing? Okay, eto. I'm gonna say this is Jollibee and this is McDo. Tama? Tama! Tama! Yes! Panalo ang Chicken Joy! Ba't ayaw mo sa McDo? Parang malambot siya. Ito mas crunchy, tapos mas masarap yung flavor Parang niya. puros mas crunchy yung ano, no? Yeah, mas crunchy yung Jollibee, no? Tama lahat ng hinula ko, no? Ang galing ko, no? Ikaw na, Shanta! Yehey! Wait lang! No, ako na bahala dyan. Yung hair ko baka pangit. Hindi, okay lang. Char. Okay lang yan. Bakit akala mo Blindfold maganda ka? Hindi mo makita sarili mo. Pero Okay, is it okay? nakikita ko dito. Nakikita mo? Oo. Okay. Sige. Ibaban lang. Pikit na lang ako para hindi ko makita. Alam mo, uhulog siya. Malaki kasi yung ulo mo eh. Ang laki daw ng ulo ko. Nakakainis. Okay, ready? Shan? Wala yung Jollibee, hindi na siya nasa frame. Jollibee versus McDo. Here we go. Here we go. Alright, Shanta's turn. Tama ang lahat ng hinula ko. Bebe! Tama ba? You said, oo. Yung rice sa akin ha. Yung rice Yung mo. rice and gravy sa'yo. Yung hair ko. Sorry. Haba ng hair mo kasi. What? Baby. Ang arte. Kasi masakitan ko ba? Sige na, excited na akong kumain. Sige, teka lang. Ayan, ready? Oo. Oh, yung buhok ko, nasasama Okay na. May galit ka ba sa akin? Hindi. Okay, ready? Pipikit na lang ako. Una sa lahat, fries. Okay, unang fries. I'm going to mix it up so you can see. Okay. Yung kamay ko lang. Unang fries, okay? No, dalawang kamay. Dalawang kamay. Okay. Para... Unang fries, okay? Ito. Kunin natin dito. Saan yung kamay mo? Ayan. Huwag mo ibigay sa akin. Gusto ko ako kukuha. Tapos? Gusto ko ako kukuha. Hindi. What? May blindfold ka? Ano ka ba? Okay. Ito muna. Yes. Ito muna. Okay. Ngayon yung pangalawa. Parang pura lang. Ano nga? Parang pura lang kita. Alin ang McDo? Alin ang Jollibee? Ano? Jollibee, McDo. Correct! Yay! Alin ang mas masarap? Jollibee, mas maalat kasi. Talaga? Wow. Okay, burgers. Burgers naman. Okay, ready? Okay. Adin akong kamuto na Ang clip, burger? na. Clip. Dito yung first burger. Alam ko yung binigay mo sa... alam ko, texture pala ng Jollibee Second burger. to. Puras pala. Second burger. Amuin ko muna. Okay. Alam ko na, ito yung Jollibee, ito yung McDo. Sige nga, kainin mo nga. Test mo muna. Ayaw, kinagtan mo na. Test mo. Okay. Tapos, pangalawa. Sabi ko nga, ito yung Jollibee. Ito yung Yum Burger. Taste mo muna. Taste mo na. Ano? Mas gusto ko yung Yum Burger. Ito yun. Kasi, Galing mo ah! wait Tama! lang. Yung explanation ko. Oh. Kasi yung McDo, parang maamoy mo yung pickles. Parang may, yung, di ba may, di ba? May amoy siya. Yung Jollibee, yung amoy niya, yung Jollibee, yung amoy niya, yung masarap na amoy niya. Okay, enough eating the burgers na. Okay, ready? Next na. Okay. Ngayon naman,
Nahirapan ako sa chicken. Chicken? Chicken. Okay. Alright, let's go. McDo. Go! Amoy ko. Huwag mong amuyin. Kakainin dapat. Sige na. Man. Wait. Man. Oh! Jollibee to! Alam ko agad. Kakainin mo. Good. Okay. Next. Next. Kakainin Akin mo na to ah. Next. Sige na. Jollibee to. I'm sure. Next. Kainin mo na. Ay. Oh. Wait lang. Ano nga? Ano ang mas masarap? Muna. Anong mas masarap? Ito or ito? Kasi skin lang yung nakain ko dito eh. Wait lang. Kakainin ko muna lang. Ito. Puro ka na lang dahilan. Gutom ka lang. Ano? Saan yung mas masarap? Saan? Dami mong bite ah. Huwag na. Tapos ka na. Ano? Ano? Masarap sila pareho. Anong mas masarap? Silang dalawa. Pero i-guess ko kung alin yung... Sige, anong Jollibee? Takam mo lang sabihin na mas masarap yung McDo, no? Hindi. Ano? Okay lang kasi Filipino naman ako. Ano? Anong mas masarap? Silang dalawa, same nga lang. Same nga, okay. So what is Jollibee, what's McDo? Ba't pareho sila ng amoy? Ito na lang, Jollibee McDo. Correct! Okay, rice naman. Put them down, May put them down. pagkakaiba pala ang Oh, rice. may rice ka pa. Sayang dapat hindi ko May sinabi rice ka pa kanina. dito eh. Okay. My rice versus my rice. Ayan, okay. Excited na ako Ito. kumain. Oh my gosh. Okay. Kunin mo yung rice dito. Hindi lahat. Yep. Okay. Tapos, kunin mo yung rice dito. No, Ayan. madaling na Okay, go. putol to. Go. First rice. Go. Huwag mong amuyin. Ayan. Yung rice na to, parang nagkakadikit sila. Tapos, parang siyang... Parang lutong-luto siya. Wala akong paki sa explanation mo. Gusto ko lang malaman kung anong mas masarap, ano ang... Mas hiwalay yung rice dito. Ito mas parang Dikit. softer. Okay, anong McDo, anong Jollibee? Ano? Sa rice pa. Jollibee yung rice dito, McDo yung rice dito. Galing! Galing na! May price ba ako? Alright, gravy. Gravy na. Gravy, oh. Ew, hindi ako mahilig sa gravy. Gravy, unang gravy, inumin mo. Huwag po kayo magagalit kasi hindi lang ako mahilig sa gravy. Ito, ready? Hindi ako mahilig sa gravy. Pasensya na po sa mga mahilig. Okay, yun yung una. Ito yung pangalawa. Ready? Oh my gosh. Ano? Anong McDo? Anong Jollibee? Anong mas masarap na gravy? Hindi ko alam para sila. Ulitin mo nga yung una. Ay, grabe. Hindi. Tapos ka na. Hindi kasi Yes ka na. taste test to. Kailangan ko Eh, naka-taste ka na nga eh. Sige na, sabihin mo na. Kalimutan ko eh. Which one is McDo? Which one is Jollibee? Okay, the first one is Jollibee. The second one is McDo. Mali! The first one was McDo, the second one was Jollibee. Hindi ko alam kung ano yung mas masarap kasi para sa akin parang Ganun ba? Ayan. I won. You got all of them right except for the gravy. Ako nga din. I got all of them right. Ako ba? Ang silaw. Nakakasilaw. Ang ganda mo. Maraming salamat po sa panonood. What the fam? Ayan. Panalo. Masarap pala yung yum burger, no? We got them right.
Ibig sabihin, dahil tama ang mga hula namin kung anong McDo at anong Jollibee, addict na kami sa fast food. Magda-diet na tayo, bebe. Alam mo, ba't nahulaan ko yung Yum Burger? Bakit? Kasi masarap yung amoy niya. Tingnan mo, amoy mo. Para sa'yo, mas masarap yung Yum kaysa sa cheeseburger? Para sa akin, hindi okay yung cheeseburger. Mas gusto ko yung Yum. Pero mas okay yung Chicken Chicken. Joy sa Jollibee. Yung fries. Jollibee. Oo nga, yung fries in Jollibee. Thank you for watching my video. My name is Shanta. I'm a Filipina who lives in Manila, but I'm originally from Leyte. I upload videos 4 times a week. Now, if you want to watch my other videos, you can click this box or you can click this box. Thank you!